Good day, class. This is Ma'am Renz again, and we are now on Module 4, Week 4 for our second quarter. Our topic today is all about walls in the atmosphere. So, welcome to Science Time. So, this is a pattern on how you're going to write your answers from your module to your ISN. And do not forget to upload it on our album sa Facebook. Album name is Quarter 2, Module 4, Walls in the Atmosphere. For our most essential learning competency, we have to explain how typhoon develop and how it is affected by land masses and bodies of water. For our objectives, we have to characterize a typhoon and how it develops. 2. Describe the wind speed and air pressure in the different parts of typhoon. 3. Describe the effects of the eye and eye wall of the typhoon as it passes through an area. 4. Explain how land masses and bodies of water affect the typhoon. For the pre-test, let's answer all together. Let me read to you. Number 1. What do you call the tropical cyclone having a wind speed of 118 to 220 kilometers per hour? A. Tropical storm. B. Tropical depression. C. Typhoon. D. Super typhoon. Number 2. How does a typhoon form? Letter A. It is formed over warm tropical landmass. B. It is formed over cold tropical bodies of water. C. It is formed as giant whirlwinds in which air moves in a large spiral around the center of extreme low pressure over warm tropical landmasses. D. It is formed as giant whirlwinds in which air moves in a large spiral around the center of extreme low pressure over warm tropical bodies of water. 3. Which of the following correctly describes the wind speed and air pressure in the different parts of a typhoon? A. Typhoon's eye has greater wind speed and air pressure surrounded by dense clouds eye wall having a low wind speed and air pressure. B. Typhoon's eye has low wind speed and lowest air pressure surrounded by dense clouds eye wall having greater wind speed and air pressure. C. Both typhoon's eye and eye wall have lowest air pressure and wind speed. D. Both typhoon's eye and eye wall have greatest air pressure and wind speed. 4. Why typhoon's eye wall cause a lot of damage compared to typhoon's eye as it approaches over a certain area or place? A. Because when typhoon approaches, one side of the eye wall brings strong winds blowing in one direction. Then comes the eye with its calm weather. B. When typhoon approaches, the air surrounding it moves towards the eye wall. C. Because when typhoon approaches, the air surrounding it moves towards the eye. 5. Because when typhoon approaches, both eye and eye will bring strong winds. 5. How does land mass and bodies of water affect the typhoon? A. Landfall of typhoon makes the storm stronger, unlike when it landed in bodies of water, that makes the storm weaker. B. Landfall of typhoon makes the storm to slow down, unlike when it landed in bodies of water, that makes the storm stronger. C. Both bodies of water and landmass make the storm stronger. D. Both bodies of water and landmass make the storm to slow down. Now, if you are done, let's check. Number 1 is letter C, typhoon.
2, it's letter D. It is formed as giant whirlwinds in which air moves in a large spiral around the center of extreme low pressure over warm tropical bodies of water. 3, answer is B. Typhoon's eye has low wind speed and lowest air pressure, surrounded by dense clouds eye wall having greater wind speed and air pressure. Next, number 4. Correct answer is A. Because when typhoon approaches, one side of the eye wall brings strong winds blowing in one direction. Then comes the eye with its calm weather. B. How does land mass and bodies of water affect the typhoon? Answer is B. Landfall of typhoon makes the storm to slow down, unlike when it landed in bodies of water that makes the storm stronger. So those are the 5 correct answers. Now for the looking back, you just have to identify the term being described in each box and write the answer by filling each box with the corresponding letter, given the number clue. So, di ba yung A is 1, 2 is B, 3 is C, 4 is D, 5 is E, and so on. So, may answer na yung number 1 as an example para sa inyo. Then, for the review of the past lesson sa module 3 natin, Interiors of the Earth, you're going to identify which part is the inner core, outer core, crust, mantle, and to the other side, the earthquake, where is the fault line, epicenter, and focus. Okay. Now, for the brief introduction, we have the title waltz. So, bakit ba waltz, no? It's not the waltz na pangmape, but it's more on acronym. So, sa module na to, we will further discuss the typhoon in terms of their W, wind direction and wind speed, also water. And then A for air pressure or area. L for location and landmass. T for time, temperature, and tropical, because we are in a tropical country. And Z for zone related to typhoon. So that's the meaning of waltz in the atmosphere. So we have now the guide for us to better understand typhoon. Okay. Okay, now, for the term typhoon, it is used only in the northwestern part of the Pacific Ocean. In the northeastern part of the Pacific Ocean and in the northern part of Atlantic, kasama na dun yung Caribbean Sea, Gulf of Mexico, and Western Pacific Ocean, the equivalent term is hurricane. Kasi umiikot yung mundo natin, no? So, kung saan sila nabubuo, tapos pag umikot yon, kung saan tatama yung bagyo na yon, iba yung tawag sa certain location na yon. So, northwest, typhoon yung tawag, pero sa northeast, pati sa northern part ng Atlantic, hurricane naman, no? A hurricane on one side of the Pacific Ocean will be called a typhoon. So, ito na yung pag nag-cross na sila sa kabilang side, yung hurricane, ang tawag na typhoon. Ang mga gumagamit ng typhoon na bansa, tulad na sinabi ko, sa Northwestern Pacific Ocean sila, yun ang bansag, mga countries tulad ng Japan, China, Taiwan, Philippines, at mga karatig pa ng ating bansa. So, yan yung bandang northwest
western part, no? Malapit tayo sa portion na yun ng Pacific Ocean. So, typhoon na, hindi na hurricane. And then, pag nasa Indian Ocean ka naman, ang tawag naman doon, hindi hurricane, hindi typhoon, kundi cyclone. But still, bagyo lang din yan sa Tagalog. Tapos, sa Australia, willy-willies naman. Okay, may kanya-kanyang tawag, pero iisa lang naman yung ibig sabihin yan. It's still a bagyo, a form of weather disturbance. Ayan. So, in the Philippines, we use the same word for all categories kasi 5 ang category natin according sa Pag-asa. Meron tayong tropical depression, tropical storm, then severe tropical storm, followed by typhoon, then last yung super typhoon. So, we have 5, no? Madidiscuss natin yan deeper later. Yung Pag-asa, sila yung administration ng ating bansa na nagmo-monitor ng ating bagyo. Pag-asa stands for Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. So, na-discuss natin yan sa module 2 natin, weathering typhoon. And then, when we say low pressure area, Pag-asa din yung nag-govern dyan, o nagtatrack sila ng mga low pressure area, or what we call LPA. Kung papasok siya, or nasa labas lang ng Philippine Area of Responsibility, or PAR, PAR. Ang typhoon class, isa lang siya sa ating weather disturbances. Kasi marami tayong iba't ibang weather disturbances. Pwedeng low pressure area, pwedeng nandyan yung easterlies natin, pwedeng andyan yung mga monsoon, amihan, habagat na nagdadala ng pag-ulan. Pwede din naman ITCZ or Intertropical Convergence Zone. So, ayan, aaralin natin yan later. But focus tayo sa typhoon. So, ito yung ating map. Meron tayo ditong north, south, west, and east. So, yung portion ng northwest, so, dyan nabubuo yung typhoon. And then, iikot siya sa kabilang side. So, matatamaan niya yung bansa natin, Philippines, Japan, ayan, yung mga karatig bansa natin. So, ang tawag sa bagyo ay typhoon. And then, sa northeast naman, hurricane, again, iikot yan. So, ang matatamaan na lugar yung sa kabilang side. So, ang tawag sa bagyo ng Amerika, ayan, ay hurricane. So, nandyan yung Gulf of Mexico, Caribbean Sea, o ganun din yung tawag. Pero pagdating dun sa Indian Ocean, cyclone na. Pagdating sa Australia, willy-willies. Ayan. Okay? And then, meron din tayong monsoon na tinatawag, no? Sabi ko nga, isa siya sa ating weather disturbances. Pag southwest monsoon, ang local name niya, habagat. Yan. Yung arrow na green, doon siya nagmumula, no? Southwest. Ang origin niya, yan, nakalagay na dito, west or southwest part of the world. Ang characteristic niya, warm and humid. Kaya may times na pagdating ng June to October, minsan late na, no? Yung May na, dumadating hanggang October, puro habagat yung naririnig natin sa weather forecast na nagdadala ng pag-ulan. Anong effect niya? Ang clouds na nabubuo ay cumulus clouds, yung parang cotton candy, kaso dark siya, no? Kasi may dala siyang heavy rains. Pero pagdating na nung mga bare months, ayan, end na siya ng October. Pero pagdating ng February or March na, no? Pag late na, hanggang October to November, yung mga bare months na, no? Malamig na. So, napapalitan ang ating habagat ng amihan. So, nagmumula ito sa northeast part of the world. Ang characteristic naman niya, malamig. Okay? So, yung hangin, malamig. Tapos,
tuyo, cold and dry, no? Then, may times din na umuulan pero malamig nga, no? Ang clouds na nafo-form ay cirrus clouds. So, medyo mataas na layer yung clouds na to. Then, nagdadala siya ng light rains and cold weather. So, malamig-lamig. Kaya, ngayon January, malamig pa hanggang February to March. Then, after that, ng March, summertime naman. So, yan ang ating dalawa pa sa weather disturbances bukod sa low pressure area and bagyo, no, itong monsoon. And then last na weather disturbances natin is the intertropical convergence zone or ITCZ. Ang intertropical convergence zone or ITCZ ay nabubuo sa pagsasanib ng hangin mula sa northern at southern hemisphere. So, yung hangin, nagsasalpukan sila, no? Ang tinatamaan yun, nasa gitna. Nagko-converge or bumabangga. So, sa zone na yun, nagsasanib ang hangin mula sa taas at baba. Sa lugar na ito, nabubuo ang malawak na kaulapan, mga pag-ulan na may malakas na hangin, pagkulog, pagkidlat, at low pressure area na kalaunan ay nagiging isang bagyo. Yan, ang lakas makaatikim, no, ni ma'am. So let's watch this video. Magandang hapon mga bata! Nakikinig ba kayo ng weather forecast? Kailangan natin makinig sa weather forecast para malaman natin kung anong kalagayan ng ating panahon. Sa hapong ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang weather forecast terminologies para lalo nating maunawaan ang ating pinakikinggan. Nagpunta kami sa Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration para lalo nating maintindihan ang weather forecasting. Good afternoon po, Kuya Raymond. Good afternoon din. Pwede niyo po bang ipaliwanag sa akin ang weather forecast terminology? Ano po ba ang rain showers? So, Benzi, ang rain showers ay ito ay malakas na buhos ng ulan dala ng isang thunderstorm. So, ito ay mga panandaliang ulan lamang pero ito ay maaaring magdulot din ng mga pagbaha dun sa mga area o sa mga lugar na pwede itong tamaan o magkaroon ng mga rain showers. Ano naman po ang thunderstorms? So, yung mga thunderstorms ay yung mga malalaking kaulapan na nabubuo lalo na sa dakong hapon na nagdadala ng malalakas na ulan, may mga malakas na bugso ng hangin, kasama na rito yung mga pagkulog at pagkidlat. So ito ay naranasan natin madalas dito nga sa hapon dahil sa pag-init ng ating kalupaan na nagdadala doon sa ating water vapor na umakyat doon sa ating atmosphere. Ano naman po ang low pressure area? So ang low pressure area ay mga pinagsama-samang mga ulap na tulad ng mga thunderstorms na nagsama-sama na wala pang pag-ikot o yung wala pang sirkulasyon na maaari na rin magdala ng mga malalakas na ulan saka ng malakas na hangin dun sa mas malawak na area. Di tulad ng isang thunderstorm na kung namuo siya dun lang sa maliit na lugar, dun lang siya babagsak. Ang LPA naman o low pressure area is mas malaking area na yung nasasakop nito. Ano naman po ang monsoon? So, ang monsoon, ito yung pagbabago ng ating direksyon ng hangin na mas matagal na panahon. Tumatagal to ng mga 3 buwan hanggang 6 na buwan. Sa Pilipinas, meron tayong 2 monsoon. Ito yung ating southwest monsoon o habagat na nararanasan natin tuwing buwan ng Mayo hanggang Oktubre. Samantala namang northeast monsoon o amihan na nararanasan natin kapag sa buwan ng Nobyembre hanggang Marso. Ano naman po ang temperature? Ang temperature naman ito yung sumusukat kung gaano kainit o kalamig ang isang lugar. Dito sa Pilipinas, hindi masyadong nagbabago ang temperatura o temperature
Ito ay sinusukat sa unit ng degree Celsius. So, yun yung ginagamit natin at gumagamit tayo ng thermometer para malaman natin kung ano yung temperature ng isang lugar. Ano naman po ang humidity? Ang humidity, ito yung dami ng water o yung moisture o yung tubig na nakasuspend o yung nakakalat sa atmosphere na hindi pa umaakyat bilang isang ulap. Ito ay mini-measure natin in terms of percentage. Ibig sabihin, gaano karami yung tubig na pwede pang umakyat para magkaroon ng ulap o yung mga dami pa ng tubig na hindi pa umaakyat. Ano po ang tide? Yung tide naman, ito yung sukat ng ating karagatan, yung taas ng karagatan natin. Meron tayong low tide kapag walang buwan at may high tide naman tayo pag may buwan. Ang tide kasi is nangyayari kapag yung ating buwan ay lumalapit, hinihila niya yung tubig, so nagkakaroon tayo ng high tide. Kapag naman lumalayo siya, nagkakaroon naman tayo ng low tide. Thank you po, Kuya Raymond. Maraming salamat din. Nice one! Bakit kaya pabago-bago ang panahon? Yan naman ang ating alamin bukas sa ating pag-aaral. Dito lang sa Bensi Bibo! Ayan. So, marami tayong nalaman kay Bensi Bibo at sa ating weatherman na taga-Pag-asa. No? Sana malinaw yon lahat ng mga sinabi niya. So, itong next video natin, wala siyang voice over kasi animation siya. Makikita naman natin na ang isang bagyo ay nagmula sa dagat na mainit. No? Tapos tingnan natin kung paano yung paghahakot niya ng water vapor para mabuo bilang isang low pressure hanggang sa maging ganap na bagyo. So, let's watch this. Ayan na. May pag-akyat na ng water vapor. Mainit kasi yung ocean. So, red means warm. So, yun yung water vapor natin. Umaakyat na. So, nagkakaroon ng moisture. Tapos may pagbuo ng clouds. And then, may palitan na ng mainit at malamig na hangin. Hanggang sa nagkakaroon na ng pag-ikot. Okay? So, may nabuo ng clouds and then palitan ng init at malamig na hangin. Then, mag-i-spin na siya hanggang sa maging ganap na yan na isang bagyo na may parts. Yan ang ating cross-section o laman loob ng isang bagyo. May parts yan na eye wall, and then yung mga rain bands yan na magdadala ng pag-ulan. So, makikita natin doon sa mata ng bagyo, hollow lang siya, no? Para siyang space. More on hangin. Kasi siya yung kumukuha ng water vapor. Nakita natin yun kanina doon sa animation, no? Or yung ating eye, malaki ang ginagampanan niyan tungkulin dahil kahit na puro hangin yan, siya yung nagbibigay ng lakas doon sa iba pa niyang parts para magdala ng mga hangin at matinding pag-ulan. So, let's move further. Ano ba yung mga sangkap ng bagyo? At ano ba ang benefit nito? Nabubuo ang bagyo o tropical cyclone dahil sa mataas na temperatura sa ibabaw ng dagat na umaabot mula 27 degrees centigrade pataas. Sangkap din ng bagyo ang tinatawag na weak vertical wind shear.
Ito ang halos pantay-pantay na bilis at direksyon ng hangin sa troposphere layer ng karagatan. Kailangan din ng sapat na moisture na magbubuo ng mga ulap at nagaganap lang to sa malalawak na mga karagatan tulad ng Dagat Pasipiko. Malaking tulong ang bagyo sa pagkontrol ng temperatura sa buong mundo. Kung walang bagyo, mas matinding lamig ang mararanasan ng mga tagahilaga, habang mas matinding init naman ang mararamdaman ng mga tropical na bansa. Ayan. So, marami na tayong dagdag kaalaman tungkol sa bagyo natin. Narinig nyo kanina, 27 degrees Celsius, no? To be exact, it starts with 26.5 degrees or greater than that, no? Paano nga ba nabubuo o ano ang mga kondisyon para mabuo ang isang bagyo? Una, kailangan, nakita na natin to kanina sa dalawang videos, may dagat. Okay? Hindi siya sa lupa nabubuo ha, kundi sa dagat. Kailangan ang isang dagat because the water vapor forms there. At ang temperature ng bodies of water, mostly sa Pacific Ocean, malapit tayo doon, warm. It must be 26.5 degrees or greater than that. So, kung ang katawan ng tao ay 37 degrees Celsius na normal, mainit na yon, ito, mas mababa pa sa ating body temperature. Warm na yon para sa isang ocean. So, enough yon para ma-create ang water vapor. No? So, warm air rise para mag-create siya ng, or mag-start siya as a tropical cyclone. As we watched a while ago dun sa animation. And then, what direction? It's always northwest. Okay? In spiral movement, papunta sa loob ng mata. O, hindi palabas lagi siyang spiral paloob sa mata. And then, umiikot siya. Ang direction niya, rather, is northwest. Yun na lagi natin makikita sa forecast. Saan siya nangihina at namamatay? Kung nabubuo siya sa dagat, malakas siya doon, nanghihina naman siya pag tumatama siya sa lupa o sa kalupaan. Why? Kasi pag nag-hit siya sa land, namamatay ang isang bagyo o nanghihina dahil wala ng warm water na magsusustain sa kanya. Kasi kailangan nga niya ng ocean para yung water vapor mag-form. No? So, need ng warm water. Bihira mag-form ang bagyo sa hindi warm water. At Pacific Ocean ang madalas na pinagbubuuan ng bagyo at malapit tayo doon, yung Pilipinas, kasi tropical ang location niya. So, marami talagang dumadaan sa atin na mga malalakas na bagyo, no, sa Philippines. So, tulad ng animation, explain lang natin. Number 1, kailangan ng warm ocean. Kung ito ay degrees Fahrenheit, 80 degrees Fahrenheit. Pero kung Celsius, 26.5 to be exact or greater than that. So, it provides energy for the hurricane or typhoon and causes more evaporation, making the humid air and clouds. Humid means yung moisture ng hangin. Then, winds coming together, yung mainit na hangin, force air upward. So, aakyat siya. Warm air rises. 3. Winds flow outward above the storm, allowing the air below to rise. So, may palitan ng init at lamig. Yung init, aakyat. Hangin na mainit, aakyat. Lalabas yung malamig. So, may palitan ng init at lamig. Then, magkikreate na siya ng clouds para magkaroon ng bagyo, no? Kinalaunan. Then, number 5, light winds. Outside, yun mga lumabas, mag-grow yun, then tutulong magpa-spin or ikot. So, doon na mag-i-start yung
bagyo. So, depende sa wind speed, no? Ang isang LPA, pag lumakas at tumaas ang wind speed, tatawagin na siyang ganap na bagyo. Ito yung ating updated na tropical cyclone categories. Tisimula tayo sa 5 category ng bagyo. Hindi kasama yung low pressure area dito, no? Pinakita ko lang na bago maging isang tropical depression, nagsimula muna siya sa low pressure area. Meron tayong wind speed. Sabi natin kanina sa volts, yung W is wind speed and water, no? So, na-discussan natin water kanina, doon nabubuo sa warm ocean ang isang bagyo. This time naman yung W, wind speed. So, in kilometers per hour ang unit for measuring the wind speed or kph. Kung ito ay isang low pressure area, tatakbo lang yan ng mabagal. At least 29 kilometers per hour below. Pero kung humigit pa doon, hanggang 61 kilometers per hour, magiging isang ganap na siya na tropical depression. Ang tropical depression natin, ang wind speed niya sa inyong module, ang nakalagay ay 45 to 61 kilometers per hour. But in your grade 8 module, yung dinistribute sa school, ang nakalagay doon, and other sources din, it's 30 to 61 kilometers per hour. Pero still, ang boundary niya, yung maximum niya, 61 kilometers per hour. Pasok pa rin siya sa tropical depression. Pero kapag lumakas ang bagyo, kasi humakot ng maraming water vapor sa warm ocean, magiging isang ganap to na tropical storm na may wind speed na abot sa 62 kilometers per hour hanggang 88 kilometers per hour. Kung mas lumakas pa to, dahil na malagi siya sa dagat, strong kasi ang bagyo kapag nasa dagat, no? Magiging severe tropical storm to na may wind speed na 89 to 117 kilometers per hour. And then 118 to 220 kilometers per hour, ganap siyang typhoon. So, tandaan nyo na, 118 to 220 kilometers per hour. Pero kung humigit pa doon, ay super typhoon na yan. 221 kilometers per hour or higit pa doon. Ayan. So, yan ang ating updated tropical cyclone categories. Later, makikita nyo na ang bawat cyclone categories na yan, yan 5 yan, ay nagdadala din ng public storm warning signal. Tandaan, ang isang bagyo ay nabubuo sa ocean at manghihina hanggang sa mamatay kapag tumama sa lupa. Ayan tandaan niyo yan. Tingnan natin itong itsura via weather satellite ng isang bagyo. Nakikita natin, no, yung pinakang gitna, hollow lang siya, empty space, yan yung mata ng bagyo. Huwag tayong masyadong pakampante kapag puro hangin ang dala niya. Kasi tulad ng sinabi ko, ang ginagawa ng mata ng bagyo ay tagahakot ng water vapor na magsusupply naman sa atin ng malalakas na bagyo sa iba pa niyang bahagi, no? Sa mga eye wall at saka rain bands. Makikita niyo yung color, no? Yan. Kasi sa gitna, yun ang mata. Pero yung kaliwa kanan niya, yung paikot na walls, ang tawag doon ay eye walls. At kulay red yan. Ibig sabihin matindi. Matindi ang lakas niya. Yan talaga ang humahagupit. And then, yung mga dulo-dulo niya, yung mga buntot na, no, may mga pag-ulan din dyan. So, nag-iiba na yung kulay niya. Green, yellow, orange, yan. So, iba-ibang rainfall ang dala-dala niyan. Iba-ibang measurement. Then, pag nasa dagat siya, malakas ang bagyo. Pero tingnan nyo to. Ayan, makikita natin, no, ang ganda nung mata ng bagyo, no, buong buo.
tas kumukuha talaga siya ng maraming water vapor, buhay na buhay. Pero pag tumama na siya sa kalupaan, nababasag yung mata niya. Ayan, no, hindi mo na malocate, no? Kasi nababasag nga siya. Pero nagdadala siya ng mga pag-ulan kasi yung rain bands niya, no? Yung mga buntot-buntot niya, no? At iba pang parts niya, talagang magpapaulan siya. Pero wala na magsusupply sa kanya ng water vapor kasi wala siya sa water. So, dito sa dagat, malaki ang mata ng bagyo. Pagdating dito sa kalupaan, halos nababasag yung mata niya, no? And then, recall tayo, ito ang ating Philippine Area of Responsibility. Na-plot nyo na yan sa module 2 nyo. Kung ang isang low pressure area ay namataan sa labas ng PAR, wala yang pangalan na international name kasi hindi siya bagyo. Wala din local name kasi nga hindi siya bagyo. Kung ang low pressure area ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility, wala pa rin siyang pangalan. International name, wala. Philippine name, wala. Kasi low pressure, hindi siya bagyo. Pero kung may namataan, halimbawa yung low pressure area, naging ganap na bagyo, 118 kph, no? So, isa siyang typhoon. Meron siyang international name. Okay? Pero wala pa siyang bansag. Hindi pa siya bibigyan ng pangalan. Kasi, na local name ng Pilipinas kasi hindi pa siya pumapasok. So, example, ang tawag sa kanya international name ay Haiyan. Pag pumasok siya sa Philippine Air Responsibility, nandun pa rin yung international name niya. Pero, magkakaroon na siya ng local name or Philippine name. So, yan na, nakapasok na siya sa PAR. So, si Haiyan na international name niya yun, ay tatawaging Yolanda. So, may international name na may local name pa. Pag lumabas si Yolanda ng bansa natin, bit-bit pa rin niya yung international name niya. So, ano ba, tatama siya sa Japan, no? Masusundan ng Japan na yung tumama sa Pilipinas na Yolanda na ang international name na Haiyan, ay siya ding tatama sa kanila. Si Haiyan pa din yun. Pero, pag pumasok na sa area of responsibility ng Japan, hindi na Yolanda yung itatawag. Siyempre, pang Japan name na. Okay? So, tandaan, kung ito ay isang low pressure area, walang pangalan. International name, wala. Local name, wala. Pero kung more than low pressure area at isa siyang ganap na bagyo, may international name na. Tapos, pag pumasok pa sa PAR, may local name pa. Okay, malinaw tayo doon. At itinataas lang ang signal number or public storm warning signal kung tatama sa lupa ang isang bagyo. Ayun, ha? So, wag kayong magtataka, ay may bagyo pero walang signal number, pero ulan ng ulan. Kasi yung mata ng bagyo, hindi tumatama sa lupa. Pag tumama lang sa kalupaan ang mata ng bagyo, itataas ang signal number. Okay? Maliwanag yun. Ito ang list ng ating 2021 tropical cyclone names. So, magsisimula tayo sa A, magtatapos sa Z. So, maraming bagyo na pumapasok sa Pilipinas. So, 19 pataas. So, ayan siya. Ang mga bagyo na nakalista dito, kapag lumagpas sa letter Z, kasi ang daming ang bagyo ng Pilipinas, no? May reserve list. Ang tawag auxiliary list. Ayan yun, nasa baba. Alakdan, Baldo, Clara, Dencho, Estong, Felipe, Gomer, Heling, Ismael, Julio. Ngayon yung mga reserba lang, no? Pag naubos yung A to Z. Ngayon, pwede bang maulit ang mga pangalan na yan? Oo. Pwede. So, mauulit lang siya every 4 years. So, 2022, hindi muna yan. Ibang list ulit ang ibibigay. So, every 4 years ulit, saka siya maulit. So, antayin nyo to. 2021, ito, bilang kayo ng 4 years. After that, mauulit yan. Pero kung ang isang bagyo, halimbawa lang, si Goryo, kunwari lang, malaki ang pinsala niya at natrauma yung mga tao, no? Aalisin na siya sa list. So, ibang pangalan naman na nagsisimula sa letter G ang ibibigay. So, tulad ni Bagyong Ondoy, maulit man yan, yung set ng mga kasama niyang names, hindi na Ondoy ang letter O. Iba na.
Sino pa? Yung last year, si Ulysses, tsaka Ronnie. Wala na yan. Tanggal na yan. Hindi na siya pwede maulit after 4 years. Ibang R na at tsaka ibang letter U na ang ilalagay. Paano ba nagbibigay ng pangalan? Siyempre, pang Pilipino, no? Tapos walang koneksyon kung lalaki o babae yung pangalan ng bagyo sa lakas niya. Wala naman yun, no? Nagkataon lang na natapat siya sa pangalan na panlalaki o pangalan na pambabae. So, wala namang gender ang isang bagyo kasi hindi kasama ang sex organ doon sa parts ng isang bagyo. 3 lang ang parts ng bagyo, eye wall, at saka rain bands. So, ayun. Abangan nyo ang mga pangalan na to na lalabas sa ating forecast sa isang buong taon. Yan yon ang guide natin. Ayan na, ito yung sinasabi ko na parts ng isang cyclone. So, meron tayong eye, yung nasa gitna, and then eye wall, ayan, yung binabanggaan ng color yellow. Tigkabilang side yan kasi paikot yan eh. Eye walls, no? Eye wall sa kaliwa, sa kanan. Then, rain bands. So, meron din sa kaliwa, meron din sa kanan, rain bands. May dala siyang mga pag-ulan. So, ito yung mga characteristic nila. Meron siyang low pressure central area of the cyclone. Actually, lowest. Okay? Dito, ang weather ay kalmado. Clear ang sky. Tapos, puro hangin kasi nga water vapor yung dinadala niya. Pero pagdating sa eye wall, yan yung region sa gilid, no? Tigkabilang side yan, na talagang mas mabilis kesa sa mata ng bagyo, no? Para siyang snake na nagro-roll. Ang speed niya madalas 200 km per hour, pero ang eye natin 10 km per hour lang. So, ang hagupit ay nasa eye wall. Okay? Ang ikot ng bagyo ay laging papunta sa mata. Okay? Papunta sa mata. Tas ang hahagupit sa'yo pag nandun ka sa area ng mata, diba yung NCR, nandun ang mata ng bagyo, hangin-hangin yan, no? Pero mamaya, hahagupitin ka na ng eye wall kasi umiikot yan eh. Then, yung magdadala sa atin ng pag-ulan, is yung mga rain bands, no? Mas maraming pag-ulan dyan. Pero, hindi ganun yung kanyang wind speed as compared to the eye wall kasi nandun talaga yung matinding wind speed. Yung rain bands naman, outer area yan ng isang bagyo, andyan yung cloud chains. So, marami siyang bit-bit na rains. Ito yun. Sabi natin, calm before the storm. Calm. Asan yung calm weather dyan? Nandun sa mata ng bagyo. Ay, nasa gitna. Puro hangin. Pero tingnan nyo, yung eye wall, yung binabanggaan ng violet na arrow, tigkabila yan left and right. Nandyan yung eye wall. Nandun yung storm. Andun yung talagang hindi magandang weather. So, magdadala siya ng malakas na hangin, pag-ulan, ayan, hahagupitin ka niyan. Kaya, calm before the storm. Ang air pressure naman natin sa mata ng bagyo, example na is 930 millibars. Millibars ang unit na ginagamit sa air pressure. Okay, yun yung pressure ng hangin. Dahil kalmado, mababa lang. So, hangin-hangin. Light lang. Pero pagdating doon sa eye wall niya, 960 agad Pati sa kabilang side, 960 din. Kaliwa kanan yan. So, antindi nung kanyang pressure. Kaya malakas, no? Then, sa mga rain bands na, kaliwa kanan yan, class, 980 millibars, pagdating sa dulo, 990. So, yung mga bandang buntot, yun na talaga yung nagdadala ng pag-ulan. So, ito, 10 km per hour yung mata, pero yung eye walls, tigkabilang side yan, class, 200 km per hour. So, nandyan yung storm. Pero dun sa mata, calm. Kalmado. So, this portion, yung gitna, is letter A, letter B, letter C, letter D. Umiikot yan, kaya sa kabilang side, nandun din yung B, C, D. Kasi spiral siya. Spiral,
ang movement paloob towards the eye. Lagi siyang towards the eye. Hindi siya palabas. Towards the eye. And then, ang ikot niya, northwest direction. Yung E, yun yung mata ng bagyo. Tandaan, lowest wind speed, lowest air pressure. Pero sa eye wall, great wind speed, tapos great din ang kanyang air pressure. Ngayon yung F. Sa kabilang side, may F din, no? Tigkabila yan. So, the lowest air pressure is at the eye of a tropical cyclone. All tropical cyclones have low air pressure at the center. This is the reason why air in the surroundings move towards the eye. Remember, eye, the wind speed is low. In the eye wall, wind speed is great. Near the eye, air pressure is low. Far from the eye, air pressure is great. Kaya maraming ulan-ulan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na Public Storm Warning Signal or PSWS. Pag low pressure lang, kasi ang wind speed niya ay hindi naman ganun kabilis, walang signal number. Pero once na ito ay umabot na ng tropical depression, iaangat ang signal number 1. Dadating ito sa loob ng 36 hours at meron siyang lakas o wind speed na 30 to 60 kilometers per hour. So, pasok yung tropical depression doon, no? Again, sa module nyo, 45 to 61 na nakalagay, pasok siya sa signal number 1. Some other sources, 30 to 61, pasok pa din siya sa signal number 1 kasi iaangat ang signal number 1 sa tropical depression na may 30 to 61 or 45 to 61 kilometers per hour. So, pag signal number 1, iisipin mo, ay, yung uri ng bagyo ay depression pa lang. No? Hindi siya pwedeng depression ta signal number 5. Hindi pwede yon kasi may range siya na wind speed. Pagdating sa tropical storm, 62 to 88 yung wind speed niya, signal number 2, kasi ang scope ng signal number 2, 61 to 120 kilometers per hour. At dadating siya sa loob ng 24 oras. May nagtatanong, Ma'am, hanggang 88 na yung tropical storm mo? Yes, hanggang 88, 62 to 88. Pasok siya sa signal number 2. Kasi ang range ng signal number 2, 61 hanggang 120. Ma'am, tropical depression ang 61 kilometers per hour. Bakit nasa signal number 2 na siya? Kasi sagad na yon. Yung tropical depression na 61 kilometers per hour, konti na lang, na siya, malakas na siya, going to tropical storm. Kaya iaangat na siya from signal number 1 to signal number 2. Okay? And then, pag naging 62 na siya, from depression, storm na ang tawag doon. Hanggang 88 ang tropical storm, so pasok pa rin siya sa signal number 2. Saan napunta yung 89 hanggang 120? Pasok pa din yung sa signal number 2, pero severe tropical storm na siya. Ang severe tropical storm natin ay 89 to 117 kilometers per hour. Pasok siya sa signal number 2 pa rin, na 61 to 120. Okay? Nasaan, ma'am, yung 118, 119, 120? Yung 118, 119, 120, kasi 117 lang ang severe tropical storm, mapupunta siya sa typhoon. Kasi ang typhoon mo ay 118 hanggang 220. So, dito sa typhoon, from signal number 1 to hanggang 4 ang kayang itaas. Ayan. Kasi malakas-lakas na yan. So, yung ating 118, 119, 120, pasok siya sa signal number 2, pero pagdating ng 121 to 170 kilometers per hour, iaangat sa signal number 3. Pero typhoon category pa rin. Dadating siya sa loob ng 18 hours. So, mabilis na, no? Tapos, yung
yung typhoon na papalo sa 171 to 220, dadating siya sa loob ng 12 hours kasi mabilis-bilis na talaga yan. Iaangat ang signal number 4. Dadating na siya sa loob ng kalahating oras. 12 hours pala. Kalahating araw. So, yun siya. So, ibig sabihin, pag typhoon, may mga parts na signal number 1, may part na signal number 2. Pag palapit ng palapit sa mata, no? Then, signal number 3. Tapos, kung yung mata ng bagyo nasa inyo, signal number 4 yun. Tapos, ang range niya, typhoon. Okay? Ayun siya. Pero, kung 221 and above, so super typhoon yun, sagad hanggang signal number 5 ang kayang ibigay ng public storm warning signal. So, dadating siya less than 12 hours dahil mabilis ang kanyang wind speed. So, ibig sabihin, class, kung ano yung uri or category ng bagyo, may corresponding signal number. Kung depression ka, hindi ka pwedeng sumagad ng signal number 5 kasi may range ka lang eh. Okay? Kung super typhoon, sagad yun. From 1 to 5 yan. Kung saan ang mata ng bagyo, nandun ang pinakamataas na signal number. So, yung mga nagsasabi dyan na, signal number 5, hangin-hangin lang. O, wag ka, mata yun ng bagyo. Intay mo umikot, tatama sa'yo eyewall. Malakas yun. Okay? So, again, iaangat ang public storm warning signal kapag tumama lamang sa kalupaan. Pero kung nananatili sa dagat, hindi iaangat sa isang lugar ang public storm warning signal. Ang pwedeng iangat dyan yung gale warning at saka rainfall warning system. Yung color code. Ito yun. Rainfall advisories, classification, and measurement. So, dito may kita natin, no, from gray to red. Pag gray lang, light lang yon. Light. Pag naglabas ka ng mga soft drink bottles sa loob ng 1 oras hanggang sa susunod na 2 oras, kayang makapuno ng 2.5 liters per hour. So, yung flooding possibility hindi pa masyado, pero posible naman. Pag naging moderate, within 1 hour hanggang next 2 hours, makakapuno ka ng 2.5 liters per hour or higit pa ng konti doon. Pero once na nag-yellow na yan, ayan na, ito na, may mga responses na yan ng tao. Pag yellow, ang ulan heavy na. Sa loob ng 1 hanggang sa susunod na 2 oras, nakakabuo o nakakapuno tayo ng 2 galon per hour yun. So, ang flooding ay possible na. So, anong response ng tao? Monitor the weather condition. Yun yung ibig sabihin nun. Pag orange naman, ang rainfall advisory, ibig sabihin intense na ang pag-ulan. Sa loob ng 1 oras hanggang sa susunod na 2 oras, kaya mong makapuno ng 4 to 8 gallons. At ang flooding nun ay nakakatakot, threatening. So, ang response na, alert, kasi possible ang evacuation. Once na tinaas na sa red, ayan na matindi na yan, torrential ang rain. Sa loob ng 1 oras hanggang sa susunod pang 2 oras, 8 galon, 8 gallons per square meter per hour. Ang flooding possibility, serious, lalo na sa low-lying areas tulad ng Marikina. Ang response ng tao, evacuate. No? Pero marami matitigas ang ulo. So, yung mga bata na nag-aabang kay Mayor at sa Pag-asa at DepEd at sa hashtag walang pasok, kung ito ay light to moderate rain lang, no? Huwag na kayong umasa. Ano ang response dyan? Nakikita nyo, wala, walang response. Pero ako may response ako dyan. Tulog na, may pasok bukas. Ayan, So, wag na kayong mag-abang kay Mayor kasi may pasok, no? Mawawalan lang yan ng pasok kung yellow, tas matagal na, no? Umabot na ng 1 araw, tas orange and red. Now, after the rainfall warning system,
Let's watch this video. Tuwing umuulan, dapat alam natin ang ibig sabihin ng color-coded rainfall warning mula sa Pag-asa. Yellow rainfall warning, ibig sabihin, malakas ang ulan sa susunod na 2 oras. 2 galon ng tubig per square meter per hour ang lakas ng buhos ng ulan, kaya posibleng magbaha. Orange rainfall warning, asahan ang matinding buhos ng ulan sa susunod na 2 oras. 4 na galong tubig per square meter per hour ang buhos ng ulan, kaya siguradong babaha. Ihanda ang mga gamit para sa posibleng paglikas. Red rainfall warning, malakas na buhos na ulan sa susunod na 2 oras. 8 galong tubig per square meter per hour ang katumbas nito. Dapat lumikas agad ang mga nakatira sa mababang lugar. Kung kailangan ng tulong, tumawag sa mga numerong ito. Tandaan na dapat maging maabilidad sa panahon ng kalamidad. A safety reminder from UNTV Life, ang inyong kasangbahay, kasama sa buhay. Ayan, nakakuha tayo ng tip from the video na pinanood natin, no? So, before tayo mag-proceed sa mga activities na dapat nyo sagutan, let me just remind you na sa panahon kung saan nagkakaroon tayo ng mga sakuna tulad ng bagyo, hindi lang Pag-asa yung ating nalalapitan o yung nag-govern sa atin. Kasama din natin tuwing may bagyo yung DOH, kasi Department of Health, DOH yun, para magbigay sa atin ng mga warnings and preventions dahil uso during flood ang leptospirosis. So, ingat tayo, no, sa ihi ng dagat, tas papasok siya sa mga sugat natin kapag nalublog tayo sa tubig ulan o sa baha na madumi, no? And then, kaakibat din natin dyan ang mga NGOs, yung non-government office, no? Red Cross, ayan. So, sa panahon ng mga sakuna, kahit bagyo o earthquake, nandyan sila para sa atin. Nagbibigay ng medical services. Kaakibat din ang mga bombero, ayan. Nagbibigay sa atin yan ng tulong. Usually kasi, may times, no, na nagkakasunog din sa mga panahon na bumabagyo. May mga ganong times. And hinihingi din ang service nila kahit na walang sunog. Kasi pwede silang magbigay ng malilinis na tubig o kaya magbomba kapag nililinis na yung street dahil puro mga putek. Ayan. Ano pa mga ahensya ng gobyerno yung katuwang natin? Andyan din yung PhilHealth, no? So, pag nagkakasakit tayo, pupunta sa ospital, nandyan si PhilHealth para tumugon sa pangangailangan natin. And then, yung mga loans, nakakakuha tayo sa SSS at saka GSIS, andyan din sila. Ano pa? May NILAD. Yeah, 'di ba? Yung pagbibigay sa atin ng malinis sa tubig kahit na umuulan. So, be thankful, may naiinom tayo na malinis sa tubig. Meralco, 'di ba? Andyan sila na nagpapailaw sa atin kapag madilim at maulan. Minsan nagkakaroon ng disruption, no? Kaya rumarescue rin yung team nila para ikabit yung mga nasira na linya ng kuryente. Ayan, at marami pang iba na nagtutulong-tulong para sa panahon na tayo ay binabagyo. So, moving on, Activity 1, so you just read part 1 to, you read the selection below, then answer the questions below. For Activity 2,
Ito naman, tulad lang din yan nung nandun sa slides natin kanina, yung palitan ng init at malamig na hangin. So, yung typhoon formation. So, read the selection again, and then analyze the figure given, then answer the question. Part 3, may table dyan sa baba. Isusulat nyo lang kung anong category ng cyclone, yung 5 inaral natin. Huwag nyo isama yung low pressure area, ha? And then the maximum wind speed. So, lagyan ng kilometers per hour. And then activity 2, ito na yung ina-explain natin kanina, yung calm before the storm, yung pag sa mata ng bagyo, mababa ang wind speed, at the same time, nandun ang lowest air pressure. Tandaan, kilometers per hour pag wind speed, air pressure naman, millibars or MB. Then, palayo ng palayo sa mata, palakas ng palakas ang air pressure, kaya nagdadala siya ng pag-ulan, and at the same time, ang ating eye wall, yung sa dalawang pagitan ng ating mata, nandun ang malakas na hagupit, no, na binibigay ng eye wall. Malakas ang wind speed, at the same time, great ang air pressure. Pero dun sa mata ng bagyo, sabi nga nila, mas kalmado ang weather. So, lowest air pressure sa mata ng bagyo, at the same time, calm weather. Sabi calm, hindi fine weather, magkaiba yun, okay? Ayun lang. So, then, answer the questions below using the tables given. Na-explain naman yan mabuti din dun sa mga slides na nakita nyo kanina. And then, part 2, dito yung may dagat at saka may kalupaan. So, na-discuss na rin natin yan kanina. Anong effect ng typhoon pag sa lupa at sa dagat. And then, activity 3, ganun din, no? Ang nakalagay dito, how will let or wet it be? Let means landmass effect on typhoon. Wet means water effect on typhoon. Pag landmass, lupa yon, so humihina hanggang sa namamatay ang bagyo. Kasi walang water vapor na nakukuha. Hindi tulad pag sa water, yung warm water natin, nag-generate siya ng more rate of evaporation. So, nabubuhay ang bagyo lumalakas. And then, you're going to complete the concept map by putting the correct terms from the word bank. So, isasalpak nyo lang yung tamang sagot dun sa concept map. Then, check your understanding. And then, followed by reflection. O, yun lang. So, once you're done, okay na. No? So, thank you for listening. We can now proceed to post-test. Remember pala muna, no? So, you always keep in mind na ang typhoon may mga conditions para mabuo. Yun yung sufficient warm, sea surface temperature at least 26.5 and above, atmospheric instability, so dapat may sama na ng panahon, high humidity in the lower to middle levels of the troposphere. Troposphere yun yung layer ng ating atmosphere na nabubuo yung mga weather conditions natin, no? So, dapat high humidity. Humidity yung moisture ng hangin, no? And then, enough Coriolis effect. Ito yung pag-ikot ng hangin. Di ba, minsan nakikita natin pag naglalakad tayo, biglang may parang ipo-ipo, tapos umaangat yung mga dahon-dahon. Yun. Kailangan may Coriolis effect. Enough to develop the LPA. And then, pre-existing low focus or disturbances. Ayun nga, namumuong sama ng panahon. A low vertical wind shear. Ito yung pantay-pantay na kaulapan, pare-parehas na direksyon ng hangin. Yan, pag nagsama-sama sila, iikot yan ng iisang direction. And then, categories, ayan na, depression, storm, severe tropical storm, typhoon, and super typhoon. At depende sa category na yan, ibababa ang public storm warning signal, numbers 1 to 5.
ang parts ng ating bagyo ay eye wall. Sama nyo na yung rain bands, no? So, tatlo yun. Ayun. So, always keep in mind those things. Post-test. Let's answer, I will read the questions and then you answer. Let's check later. Number 1. Which of the following correctly describes a typhoon? A. It is a tropical cyclone having a wind speed between 45 to 61 kilometers per hour. B. It is a tropical cyclone having a wind speed between 62 to 88 kilometers per hour. C. It is a tropical cyclone having a wind speed of greater than 220 kilometers per hour. D. It is a tropical cyclone having a wind speed between 118 to 220 kilometers per hour. Number 2. Which is true about the formation of typhoon? A. Typhoon forms due to water vapor coming from warm ocean water. B. Typhoon forms due to water vapor coming from warm land mass. C. Typhoon forms due to water vapor coming from cold ocean water. D. Typhoon forms due to water vapor coming from cold land mass. Three. What part of a typhoon has lowest air pressure and low wind speed? A. Eye. B. Eye wall. C. Both eye and eye wall. D. Eye wall only. 4. How does the typhoon's eye and eye wall affect as it approaches a certain area? In the typhoon's eye, strong wind and heavy rains occur, causing a lot of damage compared to typhoon's eye wall, where the sky is clear or partly cloudy. B. In the typhoon's eye, the sky is clear or partly cloudy, unlike the eye wall, where the strong winds and heavy rain causing a lot of damage. C. Both the typhoon's eye and eye wall having strong winds and heavy rains that could cause a lot of damage. D. Both the typhoon's eye and eye wall have strong winds and heavy rains that could cause a little damage. 5. What will happen when typhoon falls in bodies of water and landmass? A. Storm will become stronger when typhoon landed on landmass, while the bodies of water will make it weaker. B. Storm will become stronger when typhoon landed on bodies of water and landmass will make it weaker. C. Storm will become stronger when typhoon landed on both bodies of water and landmass. D. Storm will become weaker when typhoon landed on both bodies of water and landmass. So let's check now. Number 1 answer is D. It's a tropical cyclone having a wind speed of 118 to 220 kilometers per hour. That's typhoon category. Number 2, it's A. Typhoon forms due to water vapor coming from warm ocean water. 3. What part of typhoon has lowest air pressure and low wind speed? It's the eye. Okay? 4. It's letter B. In the typhoon's eye, the sky is clear or partly cloudy, unlike the eye wall where there are strong winds and heavy rain causing a lot of damage. And number 5, answer is B. Storm will become stronger when typhoon landed on bodies of water and landmass will make it weaker. I hope you learned something today and good day. Bye.